3. Hello Kahampang! Welcome back sa ating channel. Kumusta kayo dyan? At dahil na-miss namin kayo, so ikakain namin kayo ngayon with Jack. Nakaka 1 year lang. So ikakain namin kayo ngayon ng 1-piece chicken. Sana maubos natin to. So tara, sabihin natin. Kain na tayo. Kanin pa lang, masarap na. Kain ka rin? Pwede ka kumain. Ang wala ba, no? Saan na kami? Ay, may pumunta pala siya ng pagkain. Sanat sa mga. Nakakalata ako. Ang lambot ng manok.
Subo na lang, subo. Ang laman niya. Walang kaarte-arting bata, no? Ito na kakainin. Sinanay kasi namin ng gulay. Maliit pa siya. Purong gulay yun. Dulog-dulog. Nangipin na yan si Jack. Kaya malakas ang kumain. Paano yung tingin sa akin? Bakit na? Ito, busin mo yan. Walang lamig yan. Bigyan ka lang, Papa. Sabihin mo na lang. Anak, ito oh. Anak. Wow! Yay! Yay! Sorry po. Bakit? Tama daw sa mukha niya. Ito yung favorite na prutas niya, saging. Nakikimukbang niya siya. Anak, may naman pipipig mo. Kaya mo lang ba ito, ano?
muna ako ng damit dahil si Jack kanina gumawa ng milagro. Hindi nga lang na-capture ng na pinost kasi muna namin dahil si Jack pupunasan sana. Nakalimutan i-play, hindi tuloy na-capture kanina. Ngayon, kumakain ulit. Nakapulot ulit. So, ayun. So, naubos natin, Kahampang. Salamat sa pakikisama ulit sa ating hapagkainan ngayon. Ayun, gusto ko rin pasalamatan pala si MOTOAIR sa pag-shoutout sa amin nung nakaraan. Ayun, so salamat sa kanya, sa kay MOTOAIR. Kaibigan natin yan. So, sana patuloy na lumago ang yung channel. At makamit natin ang, of course, pangarap din natin na magkaroon ng charity para makatulong din tayo sa mga nakangailangan din. So, Thank you, MOTOAIR. thank you, salamat, solid Kahampang. Ayun, gusto ko rin pasalamatan si Kusinero blogtv. Pangga, salamat sa pagbagi mo sa amin noon nung hindi nga lang namin na-capture sa aming video, hindi namin na-video dahil na-busy kami ng mga araw na yun. Pero nawa sa susunod, ikaw ipagluto ulit kami para may mukbang tayo dito pagsamahan natin. Subscribe niyo rin siya, Kahampang. Dalawin yung kanyang channel dahil popost ko na lang sa baba. Nandiyan ang kanyang channel. So, nagluluto siya ng mga panlasang Pinoy. Siya lang din gumagawa ng kagaya ng ginagawa ng asawa ko. Yun. Pasalamatan ko rin si LorGertv. So, siya nung birthday ni Jack, ang kanyang asawa sa atin, nag-sponsor ng lechon. Salamat sa kanya. Sulit na pang LorGertv. Maraming salamat po. So, ayun na nga. Patuloy po natin subaybayan ng mga channel nila. At subscribe din po natin. Dito naman sa channel natin, sa sarili nating tahanan, meron tayong goal na makamit natin ng 1,000 subscribers by the end of 2021. Sana makamit natin yon. Push natin to hanggang sa maabot natin ng 1,000, at least 1,000. May mga plano pa tayong mga gagawin para makatulong din tayo. Patuloy po natin panoorin lahat ng channel na lahat ng uploads natin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lang pong notification bell sa baba. Subscribe na rin po. At of course, pindutin nyo rin yung like. Kung gusto nyo rin malaman, gusto rin namin malaman ang yung mga feedback, hanggang sa mga videos natin, yung mga requests in the future, pakicomment down na lang po at magre-response po kami. Yan, salamat po muli sa pakikisama at dito lang muna natin tayo. At kita-kits tayo susunod. Keep safe, Kahampang. Stay safe. Bye-bye for now. Okay. Bye, Kahampang. Sige, bye, Kahampang. Nak, bye-bye na. Bye-bye. Diyan yan. Nak, bye-bye na. Ano yun? 1, 2, 3. Bye-bye. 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 Okay. Sino?